Hey! Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel because you are watching MJ with the V Vlog. Hello, good morning guys! Second day of my tour here in Taiwan and I'm still with me, yung mga newfound friends ko dito sa Taiwan at wala talaga akong itinerary, I'm telling you. This is just a happy-go-lucky and mawala o ano man, pero at least may mga kasama ko ngayon na nag-aayos ng itinerary at sila na din ang bahala kung saan kami pupunta at kung anong bagay. Makikisabay lang ako talaga. Pero at the end of the day, parang nakakatuwa kasi I've been to different places here in Taiwan na wala akong iniisip at wala man lang ganun kalaking gastos kasi may mga kasama ko, may mga ka-chip in. And see you mamaya kung saan kami pupunta. Bye! Hello guys! At andito na nga kami sa Yelyu Park. And today, ang lakas ng ulan at parang good luck talaga sa tour namin ngayon. Nakapayong ako, daming naka-raincoat. Ayan, madami. Daming naka-raincoat, so hindi na rin ako bumili ng raincoat kasi hindi naman ganun kalakas talaga. So, we're having a rainy tour for today. Every tour ko talaga laging may umuulan na part talaga. Nung nag-Singapore ako, may umuulan. Kaya ayoko na namin. Sige, di ko ba alam ano nangyayari. Kaya, anyways, let's just enjoy and tour this park kasi may mga lighthouse din dito. Same sa Busan, may mga parang Busan yung dating ng area dito. And this is my day 2 trip here in Yelyu Park. See you and let's do this! Okay, Janine, how are you? I'm good. I'm At tired. nandito nga kami sa UFO abandoned building. Kung makikita nyo. There, I'll And show I'm the you. UFO. Can you see the UFO? Ah! Ang kulit. Ang kulit ba? Ang kulit ng building. Grabe. Gusto ko nga. Bahay po yan. Yan po yung UFO building. Wala nang umiikot dito. Walang guard doon. Wala. Nasa yung building na sinasabi mo kuya na wala na rin bigla. Yan yung mga UFO bahay. Yung patong-patong bigla, 1978 wala nung na- last inalista na nila yun. Ah, talaga? natirahan po ito. Pero wala na po talagang tumitira. Parang ganyan. Ako pag sa Pilipinas yun, ginawa ng tirahan ng mga pataryan. Hindi tira ako ng pagagaling. Akin na yung lupa, makikipagpatayan. Ginagawa mo! So we are here in... Ginagawa mo! Bakit may ganun? Kuya, alam mo So we are here at Golden Waterfalls. You can see at my back there. Kuya, may talaga! Yan.
Yan ang golden mini waterfalls nila dito sa Taiwan. And sulit din yung travel kasi kahit umuulan, ayan, nilaban ko na talaga yung camera ko. There you have it. Medyo malayo lang siya at medyo mapag at talagang maulan. So magpapayong na ako. And I will show you. And nandito nga po kami ngayon sa Shifen District. And ano bang makikita natin dito sa Shifen District? Mga tindahan, parang dinosaurya. Okay. And yes guys, nandito nga kami ngayon sa Shifen District at dito kami tumitingin ulit para lang sa night market, mga bilihan. At yun, may papalibre. Can I taste? There, nougat. May palibreng nougat. Sarap. May palibre talaga sila guys. Daming nabibili dito. Nakakatuwa. Dito sa Shifen District. Pero ano eh, yung inala parang Ayun, natapos kami sa Jufen at wala nga akong binili. Pero yung free taste is panalong panalo. Umasa sa free taste kasi nga kaya kasi mag-British pag dalawa lang kayo. ang hirap magbitbit. Kaya yun. Pero ang sarap po ng mga pagkain doon. It's worth it. At ngayon nga, nandito na po kami sa Shifen Waterfalls. At kasama ko po ang aming tour guide na si Janine. Janine, ano po bang makikita natin dito sa Shifen Waterfalls? Wow. Tapos 10 minutes lang tayo mag-walk. Wow, ang talino. Ang talino ng Hi, doggy! ang talino ng tour guide natin. Yun lang po na ambag niya. Kinopya pa. Anyways, titignan po natin ngayon yung falls. So, yan. So, see you sa falls. So now we are here in the main attraction of this vlog, Shifen Waterfall Park, which is the waterfall. So we're going to the waterfall park now, as in now na. And now, andito na po kami ngayon sa Shifen Waterfalls at makikita nga natin yung napaka gandang waterfalls. It's just a natural made. Hindi po siya man-made na waterfalls. At papakita ko sa inyo. Pero yung taas daw po nito, medyo inayos na lang konti, niretouch lang. Pero dito sa baba, ito yung waterfalls mismo, hindi siya inayos. Ayan, napakaganda. Parang ang nasa Canada, which is the Niagara Falls. At ito naman ang pinagmamalaki ng Taiwan. So let's check this out.
And now, andito na nga po kami ngayon sa Lantern Festival. Yan, andyan yung mga lanterns na papaliparin mo. May bayad yung bawat lanterns dito. So, kung magpapalipad ka, may bayad. Pero pag hindi ka magpapalipad, syempre wala. Kaya yan po ang Lantern Festival. Let's check it out. This is my last pit stop for this night at andito na nga po tayo dito sa Rahon Night Market. And kasama ko pa rin, haggard na, pagod na yung mga kasama ko. Yan. At kung makikita nyo yung comparison dito sa Rahon sa Kasilin, mas okay po ang, marehas na okay. Yun nga lang, mas madaming pagkain dito sa Rahon compared doon sa Silin. Pero mas mura yung bilihan. Narinig. Mas mura yung mga bilihin doon sa Silin. Lalo doon sa may babalang ng ano, yung mga t-shirt, kitchen. Mas okay bumili doon sa Silin compared dito sa Rahon. Isa lang kasi yung nakita namin na bilihan ng mga t-shirt dito sa Rahon at mahal pa, 290. Compared doon sa Silin, nakakita kami doon ng 130. Diba? Napakalayo ng difference. It's 160. So, kung bibili kayo ng mga ano, hanapin nyo doon sa may underground po, doon sa may Silin, yung bilihan ng mga t-shirt. And I will just let you check kung ano bang meron dito sa Rahon kasi pinakita ko na rin naman sa inyo yung Silin. So, see you here in Rahon. This ends my last night here in Taipei because tomorrow I'm going to Kaoshiung and see you in Kaoshiung. So bye-bye! Shout out to Ralph Edward Ramirez, Ismael Gaming YT, Gavi Atienza, Jeneline and Saragossa family, and JR Gutlay. Thank you for watching!